Ano nga mabigbigan? Wala. Abi, wala mo masabang kanya kon. Kanya kay mo talupi na Diyos ko. Nang nag-isip ako, tatanggap ko ka niya, amang yawan niya, amang yon. Aming aso, sumunod-sunod. At ibang nabiyan tayo. Pagituin nga. Nag-imas. Nag-imas kung kumain na nga. Ayun na lagi kayo kapsat nyo. Abay, lagi na tuma. Panimas pasaba ka kasarap. Kita anak ate pala yung isuotan ito ko mga kasarap. Ate lumapay lang nga yung isuot ni Drew magkasar. Paano mga sinipsipog ni Drew kita nagkasar. Kaya ka talaga ni Drew, gabi bati na kamamaminsanan. Nagsagit ati marukugod. Anarabidom darapa. Rapa. Anak ko. Mamagbagkit at parang bati na amang yung kanyak.